Hi guys! Hope you're all having a good day. Sana po ay safe, may peace of mind, and masaya kayo this Christmas season. In today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano magparami or mag-propagate ng begonia sa pamamagitan ng suwe o true offshoot method. Ito po yung isa sa mga ipopropagate natin today. Nakatanim siya sa luma naming kaldero na kinonvert bilang taniman. As you can see, nasa labas na yung ibang parte ng halaman and na-outbalance na siya kaya kailangan nang i-propagate. Sa paghiwalay ng halaman, mas mainam na may gardening gloves para di kayo matusok kasi medyo magaspang ang stem ng variety ng begonia na pinopropagate. Optional ang paggamit ng kutsilyo since napakadaling mahiwalay ang mga suwe ng begonia. Medyo alalay din lang sa puwersa kasi madali rin itong mabali. Dahan-dahan lang na hilahin sa may puno ng halaman yung suwe para ma-separate siya sa mother plant. Ganyan na ang itsura ng mga offshoots. Pwede naman paramihin ang begonia through leaf propagation pero in today's video, yung sa suwe or offshoot na method lang yung ipapakita natin. Ito naman yung pinaka-mother plant and kailangan na ring mapalitan ng bago at mas porous na soil mix. Medyo malanggam kaya gumamit na ng mini shovel para madaling mahiwalay yung ugat sa lupa. Para naman sa soil mix, ginamit ko lang yung dating lupa sa paso at hinaluan ng rice hull para sa added aeration ng potting mix. May kasama ding dumi ng kambing para sa added na nitrogen o pataba. Then yung loam soil. Pag halu-haluin lang ng mabuti at pwede na siyang gamiting potting mix. Hindi naman po ako expert sa ganitong larangan pero hobby ko ang paghahalaman and somehow nagana naman po yung gantong method sa mga pananim pero kung may comments or suggestions po kayo kung paano pa mas mapapaayos itong mga pinagagagawa ko ay huwag po kayong mahihiya na mag-comment. Simple lang din ang pagtatanim kapag nailagay na yung potting mix sa kalahati ng paso, pwede nang ilagay yung halaman. Then maglagay uli ng potting mix hanggang sa mapuno yung paso. Para sa first sample, gumamit ako ng plastic planter. Kung kayo po yung type na madalas makalimutan magdilig, bagay po ang plastic planters sa inyo compared sa clay planters kasi mas doble ang nare-retain na moisture ng plastic planters. Sa second sample naman, i-reuse lang uli yung lumang kaldero bilang taniman. Make sure na kung gagamit po kayo ng mga lumang kaldero o plastic, may butas sa ilalim para di mabulok ang halaman, lalo na kapag tag-ulan o masobrahan sa dilig.
Pwede ring gumamit ng lumang ice cream containers bilang taniman. Tumatanggap po kami ng ice cream. Charot. Ito naman yung mga na-propagate ko ng nakaraan. Pwede na rin silang kunan ng suwe at yung sa iba naman, kailangan lang na madagdagan uli ng lupa. Nakalagay sila sa mga lumang lagayan ng biscuits kagaya ng fita, grahams, etc. Para din sa polybag, ang disadvantage nga lang ay kapag nabulok yung ilalim ng polybag, lalo na kapag manipis, pwedeng madaling masira yung ilalim. Kung walang ibang mapagtaniman, pwede rin naman yung lumang plastic ng sabon. Hugasan nyo lang bago gamitin at lagyan ng butas sa ilalim bago pagtaniman. Ito naman yung sample sa hinating bote ng soft drinks. Doable naman, nalaki naman sila kahit sa anong klase ng taniman. Nakatipid ka na, nakarecycle ka pa. Ang importante, maayos ang potting mix at dilig sa halaman para lumaki at lumago ng maayos. Pero syempre, kung may budget din naman kayo para sa mga yayamanin na planters, nakakaangat naman talaga ng aesthetic at value ng halaman kapag maganda ang paso. Ang akin naman po ay kung ano yung available na resources sa lugar, pwedeng doon na muna magsimula at yun na muna ang gagamitin. So, yan na po yung mga na-propagate na begonia. Nakalagay sila sa ilalim ng puno ng guyabano para di masyadong masunog ang mga dahon. Huwag kalimutang diligan pagkatapos. That's it! Maraming salamat sa panonood. Kung may comments, suggestions, or feedback po kayo for today's video, huwag po kayong mahihiyang i-type sa comment section. Have a great day everyone! Stay safe!